So magandang umaga mga ma'am, mga sir, mga lods, mga farmers dyan. Nandito naman ako ng yung farmers ng Bicol, GP. So papakita ko sa inyo at pag-usapan natin yung ampalayan namin dito sa So galing tayo dun sa dulo. Tapos hanggang dito ang palayan to eh. Ito yung ang palayan namin dito sa Bicol, sa dulo lang. So balik tayo dun. Palaya dun. So nakashade ako ngayon eh kasi masyadong mainit. Ano gusto nyo itong ano? Pinakita ko sa inyo mga ma'am, mga sir, mga lods, mga farmers dyan. Palayan namin dito. Ito, may nadagdag. Nadagdag na ang palaya. Kung ano nangyari dito. Hindi ko mamahawakan. Salamat mga lods, mga farmers dyan. Sa mga ating support na sa ating video. Pa-like naman, share and comments para sa mga susunod kong video. At pa-subscribe na din. Salamat!